haters gonna hate! Diba? Magpasalamat ka nga may bashers ka eh. Ibig sabihin nun, may kabash-bash sa'yo ah. Pero kung wala kang bashers hanggang ngayon, ilang taon ka na? Oh, 30 plus, ay. Kung hanggang ngayon wala ka pa rin bashers, baka there is something wrong with your life. There is nothing significant. Tiyara! Nangaawa yun, oh. Anyway, magandang hapon po. Magandang hapon sa'yo. Pakikulbit muna yung katabi mo. Sabihin mo sa kanya, ngiti-ngiti, kakatanda yan. Kanina pa nakakunot ang noo mo. Pakisabi sa kanya, kahit anong init ng panahon, ang mahalaga na mamonitor. Ang alin? Na mamonitor mo ang BP mo. O, huling check-up mo kayo ng kahuling nagpa-check sa doktor. Di mo na matandaan, no? Ganyan ka naman. Magpapacheck ka lang kapag ka-feeling mo may mga kumikirot-kirot na sa kasukasuan mo. Ganyan ka naman eh. Feeling mo, ay, okay lang ako maratoni kasi hindi pa naman sumasakit yung batok ko. Life goes on! Pero wait. Alam mo sa panahon ngayon, dapat lagi kang alerto, no? Di mo man namalayan, mahal-mahal nga ng gasolina, tapos yung di mo namamalayan yung katawan mo, napapabayaan mo na, no? So, ingat-ingat sa mga na-high blood ngayong tag-init. Mahirap na kapag ka mainit ang ulo mo, tapos yung mga kinakain mo, ay, ang init din sa dibdib. Anyway, ngayong araw, today it's March 18, it's a Wednesday. Na-curious lang talaga ako dun sa mga taong almost monthly hina-high blood. Ano ba yan? May kaaway ka ba lagi? Ano ba? Palaaway ka ba? War freak ka ba? O sadyang nasa kinakain mo yan? Alam mo, hindi ko rin mawari, no? Kasi wala naman akong high blood. Pero I wanna know more about this. Para naman kahit papaano, aware ka, no? Sa panahon ngayon, masama na high blood. Masyadong magastos. Anyway, ako po'y babalik maya-maya lamang. Mag-relax ka muna dyan. Huminga ka ng malalim. Tanggalin ang mga galit sa puso. At tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba yung memories yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!